magpa-prime muna tayo ng face with this Quick FX No Shine Mattifier para mag-smoothen ng ating face. Then, kukunin natin tong Fit Me Foundation and tong Ashley Shine BB Cream. Tapos, paghaluin natin lang siya para makakuha tayo ng mas light na shade dun sa ating foundation kasi kailangan ko ng medyo maputing base for this look. Then, kukunin ko tong Age Rewind na concealer para ipang-highlight ko or ipang-conceal ko ng aking mga under eyes and ng forehead, ng nose, and ng aking chin. Then, ibe-blend ko lang siya, girl. Then, I'm going to get this True Match na foundation or powder foundation. Then, ipang-sculpt ko lang siya para maging mukhang prominent ang ating cheekbones. Then, kukunin ko lang tong final powder na to para ipang-bake sa aking under eyes and para i-sharpen lang ang ating contour / bronzer. Then, I'm going to take this LA Girl Brow Gel. Then, i-apply ko lang siya sa brows ko. Pero, yung gagawin kong kilay ngayon is mas bold kesa dun sa bold brows na ginagawa ko na normal para sa akin. And gagawin ko lang to para ma-showcase yung strong personality ng isang ARIES. Ngayon is idadust lang natin yung powder na ginamit natin for baking our face. Then, ngayon is kukunin natin tong parang fuchsia colored na blush na to para magmukhang mas prominent ang ating cheek area. Then, kukunin ko ulit tong concealer na to para magsilbing primer sa ating lids. Then, ibe-blend ko lang siya using my finger. Then, using this Profusion palette, kukunin lang natin tong cream color eyeshadow para iset lang natin yung concealer na nilagay natin kanina. Then, after nun, kunin natin tong light pink eyeshadow na to para mag-serve as transition color sa ating eyes. Ngayon naman is kukuha tayo ng red shadow and ilalagay natin siya sa ating crease. Then, dito naman is ipupul ko lang palabas yung ating red shadow para ma-meet niya yung pinaka-tail ng ating eyebrows. Using the pink shadow na ginamit natin kanina, ilalagay lang natin siya sa ating lower lash line. Then, mag-add lang tayo ng konting red sa ating
crease. Then, ilalagay na natin siya sa ating lower lash line. Using this sleek eyeshadow palette, kunin lang natin tong parang reddish brown na color para i-deepen lang natin yung outer V's ng ating eyes. Then, using this black shadow here, we're going all out para maging deep na talaga yung kulay ng ating eyeshadow sa ating outer V's. Using our Naked 2 palette, kunin natin yung half-baked na to. Then, maglalagay lang konting fix spray sa aking brush. Then, ilalagay ko na siya sa aking eyelids. Then, tong gold na to, ilalagay ko na rin sa inner corners ng aking lower lash line. Using this NYX gel liner, magkikreate lang tayo ng ating wing liner para mukhang maging mataray tayo ng slight. Then, we'll get Buticol para i-highlight natin ang ating brow bone. Then, kunin lang natin tong bronzer na to para mag-nose contour tayo ng konti. Then, kukunin ko ulit tong red shadow na to. Then, ipapatong ko lang siya kung saan ako naglagay ng aking nose contour. Then, maglalagay na rin ako sa aking tip ng nose para pumula siya ng slight. Then, maglalagay na rin ako sa aking forehead. Then, maglalagay na rin ako sa aking chin area. Then, maglalagay din ako sa neck dahil isa yun sa mga importanteng malagyan ng reddish color. And today is mag-curl tsaka magmamascara lang ako. No need for fake eyelashes. Then, using my sleek highlighting palette, pagsasamahin ko lang yung dalawa. Then, i-highlight ko lang yung high points of my cheeks and yung forehead ko. Kasi, I want that glowing skin. Then, pati yung bridge ng nose and yung tip ng nose. Then, ang ating chin. And using this red liquid lipstick, i-apply ko lang siya as much as I needed kasi gusto kong mag-pop talaga yung red color. And itatap ko lang netong lip gloss na to, yung aking red lipstick, para magkaroon ng konting shine yung ating lips. So guys, this is my ARIES inspired makeup look. And nag-base lang ako sa konting traits ng ARIES and sa color na babagay sa kanya, and I think this look is very perfect for an ARIES person.
used to be so happy, but without you here I feel so low. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time you were my everything.